This is Dagupan's Ultimate FM radio station, 90.3 Energy FM. Pag ako mo sabihin radyo, sabihin mo energy masamsamin. And we're coming to you live at the 4th floor, Duki Chongson Building, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Ang Energy FM Dagupan ay hindi lang po napapakinggan sa siyudad ng Dagupan, but we are also heard in the entire province of Pangasinan. Sa buong siyudad po ng San Carlos City, sa buong tercero distrito ng Pangasinan, tayo po ay napapakinggan live, mga kaibigan. At welcome po sa Tapatan ni Pangga 2022. This program aims to assist and educate our fellow Pangasinenses comes May 9, 2022 election. Ngayong araw na to, atin pong kakapanayamin, atin pong hihimay-himayin, kakausapin ang mga kasalukuyan, mga nagbabaka sakaling maluklok sa pwesto. Ito na nga po ang Tapatan ni Pangga 2022. At isa ko rin hong ulit malaking karangalan na makakasama natin, isa hong businessman, mahusay na businessman, mga kaibigan, mula ho sa San Carlos City. Ngayon po, siya po ay tumatakbo bilang board member ng 3rd District of Pangasinan. Mga kaibigan, hindi ko na ho patatagalin. Inyo naman na ho siya nakikita rin sa ating live. Pakishare na po ang ating FB Live. Ngayon, Honorable James Frias Mamaradlo. Magandang umaga sa iyo, Sir James Frias Mamaradlo. Kumusta po kayo? Maraming salamat po, sir. Okay lang po ako. Maraming salamat sa pag-imbita niyo sa akin dito sa inyong istasyon. Karangalan po namin na kayo po ay maipakilala at makilala rin po. Maraming salamat. Okay. Bago natin simulan ang ating tapatan, gusto ko lang pong kumustahin po, Sir James Mamaradlo. Kumusta po kayo? Okay naman po, sir. Ako'y nagagalak at yun nga po. Ako'y nagpagbigyan ninyo dito sa istasyon. Apo. Pag-imbita. Ako'y nagpapasalamat sa inyo para malaman din ng taong bayan yung aking nasa puso. Ayan, at ang inyong plataforma. Ano po? Sige po, anyways, gusto ko lang po nating ipaalam sa mga kababayan natin, syempre po, lalong-lalo na ho sa atin pong guest ngayong araw na to, na ang atin pong mga tapat na questions ay meron pong katumbas na mga oras. Ibig pong sabihin yan, meron ho tayong 1 minute, meron din pong 5 minutes po, ano po, at meron din pong sandali lang po, at iba pa hong mga ano po, mga kaibigan, when we hear the buzzer po, ito po yung buzzer. Sir James, ito po yan. Narinig nyo naman po, ano po. When you hear the buzzer po, ibig sabihin we will move on to the next tapat na question. Pero hindi po ibig sabihin na hindi nyo po naubos din yung oras na binigay ho sa inyo, allotted time for the tapat na question, eh magki-carry over po yung ating tanong, yung oras dun sa next question natin. I hope I'm clear with that po. Ano pa? Okay. Handa na po ba kayo? Honorable James Frias Mamaradlo sa ating first tapat na katanungan para sa araw na to. Handa na, sir. Handa na. Simulan na ho natin, mga Pangga, ang ating Tapatan ni Pangga 2022. At narito na po ang ating kauna-unahang tapat na katanungan sa atin pong guest. Isang tapat na tanong, sino po si Honorable James Frias Mamaradlo? 1 minuto po, Sir James, ngayon na. Ako po si James Mamaradlo. Pinanganak po sa San Carlos City, Pangasinan. Nagtapos po ng kursong Bachelor of Science Civil Engineering sa Berhen Milagrosa University. At ako din po yung naging Student Council President po ng nasabing eskwelahan. At sa kasalukuyan ako po ay nagsikap at nakapagpatayo po ng isang negosyo na akin pong inaasikaso ngayon. Yun lang po, Sir James. Meron pang 30 seconds. Yun lang daw. Okay, yun lang po. 1 minute lang naman po yung bibigyan natin. Sa mga kababayan natin, pwede ho kayong mag-join po sa atin pong Tapatan ni Pangga 2022 sa pamamagitan po ng ating FB page. Andiyan din po ang ating mga text lines na binabanggit time to time, ang 0912-782-5884. Samahan po natin ang 0955-597634. We will be accommodating all your questions, your queries, concerns. At para sa ganun, nandito po yung atin pong guest, si Joey Mafa. Sabi niya, Sir Jay, and to Honorable James Mamaradlo ng 3rd District, God bless po. Ate Zes Gomez, hello, BM James. Ayan, ay mga nakatutok na Sir
James Frias, Vida Licuanan Doria, Judge Hercules Doria, Nad Palisok, bantay kayo ni. Sabi ng ganon. Okay. Our next tapat na katanungan, this time Sir James deserves, ano po to, 5 minutes. Okay, ang yung tapat na katanungan, isang tapat na tanong, ano po ang nagpapalakas sa puso, sa isipan ng isang James Frias Mamaradlo na tumakbo po bilang board member po ng Tercero Distrito ng Pangasinan? Ako po ay nagtanong sa inyo kanina, this is your very first na tinakbo pong posisyon, not even for councilor. Yes, sir. Di nga ho kayo naging mayor, di nga kayo naging vice mayor, board member po kaagad. This deserves 5 minutes. Ngayon na po. Yes. Actually, this is a goal in my life. Ito yung goal ko noon. Kasi way back 2005, I serve as an admin staff sa isang board member sa probinsya ng Pangasinan. And then nakikita ko, ito po yung pinaghandaan ko rin na balang araw mabigyan ako ng pagkakataon na magserbisyo sa aking mga kapwa, na akin naman napagsikapan, at sa tingin ko ako po'y handa na gawa ng mayroon akong negosyo, tapos mayroon akong pangarap sa buhay sa pamamagitan ng aking naitayong negosyo din is mai-spread out ko sa mga aking constituents. Unang-una yung mag-provide ng trabaho, at pangalawa makatulong sa agrikultura natin. Sige lang po, sorry for that. That's 5 minutes po na binigyan natin. May 4 minutes pa po kayo. Sa ating agrikultura, sa pagbigay ng alternatibong pangkabuhayan sa ating mga kapwa, since itong pandemic na to, na atin namang nakita naman natin na sa lahat tayo ay na-caught off guard, talagang we are not prepared. So ito rin yung isang bagay na nagbigay sa akin ng lakas ng loob para tumakbo, kasi sa aking paniniwala, meron din akong maitutulong pag ako ay nabigyan ng isang pagkakataon. Meron pa ako kayong 3 minutes. And then idadagdag ko lang, since ito nga dahil sa nangyari, dahil sa aking paniniwala, pag sa gobyerno tapos sa mga private sector, mas madali po tayong makakakonect sa kanila pag ikaw po ay nasa pwesto. Maraming salamat po sa inyong tapat na kasagutan. Hindi na ho naubos yung 5 minuto ninyo, pero it's okay. Meron ho pa tayong ample time para ipahatid pa ho yung iba pang mga plataforma at gusto pong ipahatid ng atin pong guests. May mga pagbati, Ate Zes Gomez, totoong may malasakit sa kaapwa, sabi niya. Okay, ang susunod na question natin, another 5 minutes po ito para sa iyo, Sir James Frias Mamaradlo. 5 minuto po. Alam po natin ang trabaho ng isang board member, legislative po to, pagdating po sa pagpapanday po ng batas na siya hong ginagamit po natin sa probinsya po ng Pangasinan. Ang tanong, kahit po kayo po ay board member, kayo po ay congressman, talagang hinihiling po ng mga kababayan po natin kung ano po ang mga plataforma, ano po ang nais nyong ilatag. So that being said, 5 minuto, ano po ang nais mong ilatag na plataforma sa Tercero Distrito ng Pangasinan? 5 minuto po ito, Sir James, ha? Ngayon na po. Ang aking plataforma ay ang tinatawag na una ang tama. Tama means trabaho, agrikultura, malinis na kapaligiran at alternatibong pangkabuhayan. Na sa tingin ko, ito yung nakikita ko na sa panahon ngayon ay makakatulong sa ating kapwa. Number 1 is trabaho. Why trabaho? Ito yung nawala ng pandemic hanggang ngayon. Marami tayong kababayan na walang trabaho. Dito sa programa ko na trabaho, pag ako'y pinalad, maghanap tayo ng mga investors na magtatayo ng mga negosyo dito sa ating distrito. Doon makapag-create tayo ng mga trabaho para sa ating mga kababayan. Pangalawa, dito naman sa agrikultura, na
na siyang una nating pangkabuhayan, ang pagsasaka, nakita ko may mga kailangan ng mga gamit na kailangan nating i-provide sa ating mga kababayan na mga magsasaka. Yun po ang ating isang tututukan na mabigyan sila halimbawa patubig, mga ikwepo. Yun po yung mga dapat na unahin dito sa isa kong programa. Pangatlo, yung malinis na kapaligiran. Yun, mostly nakakalimutan na po natin, lalo na yung climate change dapat gawin na po natin yung part natin para ma-lessen itong climate change na nangyayari sa ating sa ating mundo. Pang-apat is yung alternatibong pangkabuhayan. Yung alternatibong pangkabuhayan, ito yung nakikita ko na kahit saang komunidad makakatulong. Bakit? Nung pandemic, kahit po tayo may pambili, wala pa tayong limited po yung ating mabibili dahil sa kakulangan. Ngayon, atin pong gagawa ng paraan kung paano ang isang bahay o isang komunidad ay magsusurvive kahit na may mga ganitong sakuna. Yung tulad ng pagbibigay ng pag-aalaga ng hayop, turuan ng mga tao na magtanim, kung ano yung mga kailangan nila. Yun yung mga dapat nating unahin na i-provide. Wala na ho yung dadagdag, Sir James. You still have 2 minutes and 30 seconds. Yun lang po. Yun lang po. Okay, 10:28 na po ng umaga, mga kapangga. Tapatan ni Pangga 2022. And you are still enjoying Tapatan ni Pangga 2022. Ang atin pong katapatan, mga kaibigan, is Honorable James Frias Mamarado is running for the 3rd District of Pangasinan bilang board member. Okay, sa mga kababayan po natin, please do like and share our program para ho sa ganun makakarating po ang boses naman po ng atin pong guest ngayong araw na to, Sir James Frias Mamaradlo sa Tercero Distrito ng Pangasinan. Ayan. Now, our next tapat na katanungan naman po, Sir James, deserves another 5 minutes. Okay. Isang tapat na tanong, ano po ang mga bagay na sa tingin mo ang paghahanda na dapat mong gawin bilang isang board member sa 3rd District ng Pangasinan? Alam naman natin na ang 3rd District, some of the areas are talagang prone sa flood, no? Isa ho yan sa mga problema. Pero pagdating ho sa trabaho, sa edukasyon, at maging sa krimen, ano po ang inyong mga gagawing paghahanda? 5 minuto po ito, Sir James, ngayon na. Unang-una, yung tinatawag nilang right information, napaka-importante po yun. Kasi sa ngayon, sa social media, may maraming mga fake news. So, kailangan ma-inform natin po yung mga tao ng tama, yung katotohanan. Yun po yung unang-una na napaka-importante dyan. Tapos, pangalawa, yung dapat, pagdating ng mga sakuna, kailangan meron tayong well-trained people para mag-handle ng mga bagay na yun. Kasi hindi dapat tayo mag-provide ng mga tao na hindi naman marunong sa isang bahay kasi lalo magkakaroon tayo ng problema. Pangalawa, we need to provide them the right tools and equipments para pagdating sa rescue, magampanan nila yung kanilang mga trabaho. Yun po yung mga dapat nating unahin kasi nakikita ko yun yung mga kulang. Kaya minsan gusto ng mga tao natin na magkaroon ng mabilisang rescue, kaya lang hindi nila magampanan gawa ng kulang po tayo ng kagamitan at yung ibang gamit nila hindi itugma dun sa dapat na gawin. Pagdating po sa trabaho at edukasyon. Sa trabaho, ayun, tayo po ay mag-iimbita ng mga investor para mag-conduct ng mga interviews para sa ating mga kababayan at tayo tutulong kung sino mga napili, tayo po itutulong sa kanila. Kasi ako din po nadanas ko, nag-interview sila, pumasa ka, kaya lang ang susunod mong problema is pagkuha ng mga dokumento, mga kailangan may pasa sa kumpanya para mapasok ka. Ngayon isa kong nakikita dyan, kasi ako rin galing po ng kahirapan at nasubukan ko rin na ako'y pumasa sa isang interview, kaya lang wala akong pangkuha ng
NBI, mga legal documents para ipasa sa kumpanya. Ngayon, ang nakikita ko, pag ako po ay nabigyan ng pagkakataon, gagawin po natin libre yun sa mga kababayan natin. I-provide po natin, i-assist po sila ng ating mga kasamahan. Alright, pagdating naman po sa edukasyon. Sa edukasyon, lalong-lalo na ngayon, hirap tayo sa yung face-to-face. I think, nag-umpisa pa lang. So, kailangan lang natin talaga. For me, mas maganda yung face-to-face kaysa sa online. Yes, because it's useless. Nakita ko, mayroon akong kasama sa bahay. It's sad to say, yung magulang na yung nagagawa nung kanilang dapat pag-aralan. So, wala talaga silang natututunan. Ang kailangan talaga, face-to-face na pagdating sa edukasyon. How about naman po sa krimen? Sa krimen, meron naman po tayong hotline ng mga PNP. Kailangan natin maging proactive. Kung may mga nakikita tayo sa ating mga barangay o sa ating bayan, kailangan ipagbigay natin alam sa ating kapulisan. Maraming salamat po sa inyong tapat na kasagutan, Sir James Frias Mamaradlo. Limpanga 2022. So coming to you live at the 4th floor, Duque Cholson Building, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. At tayo po ay napapakinggan nga po sa atin pong FB page. At sa mga kababayan ho natin na gusto pa hong magpadala ng kanilang katanungan sa ating Tapatan ni Pangga 2022, pwede ho kayong mag-text sa atin pong mga text lines 0912-782-5884. Ulitin ko po, 0912-782-5884 at 0955-5976-34. Okay, we're not accommodating calls but we are accommodating text messages. Still, we have our katapatan ngayong oras na to, Honorable James Frias Mamaradlo, running for board member ng 3rd District of Pangasinan. Pangga, ha? Pagtanong ho tayo, himayin po natin si Sir James. Hindi ho natin siya gigisahin. Siya po ay ating hihimay-himayin at tatanungin po, ano bang pwede niyang gawin sa 3rd Distrito ng Pangasinan? Bakit ba natin siya kailangang iboto? Isang tapat na tanong, this deserves 1 minute lang po, Sir James, ha? Okay, isang tapat na tanong, ano po ang inyong komento sa 5 to 11-year-old vaccination rollout ng pamahalaan, which is known as the pediatric vaccination? So your insight, comments, 1 minute, ngayon na. In my opinion, kasi hindi naman ako medical, Yes po. sa akin, yun ang advice ng Department of Health. Yun ang sundin natin. Kasi hindi naman mag-a-advise ang Department of Health ng ikakasama sa ating mga anak. Yun lang po. Okay, maraming salamat po, Sir James. Tapatan ni Pangga 2022. Shout out kay Vida Licuanan Doria. Okay, at kay Leonard De Vera. Masipad at totoong tao yan, from Roel Larita. Maraming salamat sa iyo, Roel. Okay. And shout out also sa lahat po ng kay Ate Zes Gomez. Kamusta ho kayo? Sa mga kababayan po right now at sa lahat po ng mga nanonood at sumusuporta kay Honorable James Frias Mamaradlo. Magandang umaga po sa inyo. Okay, share nyo lang po yung atin pong atin pong tapatan. By the way, we are now accommodating your text lines and I would like to take this opportunity to give thanks sa Water Market Calasiao kay Sir DJ Ocampo sa kanya pong iniinom ho namin mga tubig ngayon ni Sir James Frias, Water Market Calasiao. Salamat po. Alright, Sir James, eto na po yung ating last question para sa iyo sa oras na to. Kung sakaling kayo po ay mabigyan po ng pagkakataon na mahalal, but before I move on to this question, you are running independent. Yes, sir. Okay. So wala kayong partido. Meron akong partido, Partido Federal ng Pilipinas. Partido Federal ng Pilipinas. Meron ho ba kayong mga kasamahan din tumatakbo na kasama ninyo dito sa 3rd District? Actually, ako lang. Kayo lang po. Okay. The question actually goes, kung sakali pong kayo po, this is your first time at manalo nga kayo. At first time yung makasama, itong mga partidos na ito, paano ho kayo makikisama sa kanila? 5 minuto lang po, ngayon na. Unang-una, syempre, as my first time na
tumakbo or bilang pala rin, bilang manalo at may makasama ko hindi ako kapartido, I will ask for guidance. Kasi yun ang napaka-importante. Hindi dapat tayo maging greedy. Kung may hindi tayo alam, kailangan po tayo magtanong para tayo po ay matuto. Kasi lahat naman po ng bagay natututunan. Okay, yun lang po ang inyong isasagot, Sir Jay? 5 minuto pa po yan. Yes, yun lang po. Yun lang muna. Okay, maraming salamat po sa inyong tapat na kasagutan, Sir James. Ako. Apatan ni Bangga 2000. Ito na ho yung part, mga kaibigan, na tinatawag nating no holds barred. At parati ko, prior to, of course, going on the air, before going live po sa ating tapatan, we ask our guest or speaker if they are willing to go or undergo with no holds barred. Kasi po ito, tanong ninyo ito mga kababayan. Mga tanong na manggagaling po sa 3rd District of Pangasinan. But before we move on, I just would like to inform our viewers, our listeners, as even our guests, that the views and opinions of our speaker or host do not necessarily reflect of the station, the views and opinions of the host, the station, and the network. Furthermore, the views and opinions and insinuation of our guests or even of the host do not necessarily reflect of those of the station, the network, and syempre ng atin pong host. No? So eto na po mga kapangga ang atin pong mga tapat na katanungan. No holds barred po tayo. Ibig sabihin nito, wala no tayong time limit na ibibigay kay Sir James. Sir James, hanggang 11 po yung program natin. So ay yung mga katanungan ng mga kababayan mo sa 3rd District na nanonood ngayon, i-accommodate ko na po. Ano ang mga pangunahing problema ng 3rd District sa ngayon at paano mo mariresolba ang problemang ito? Ayun, sa ngayon, ang nakikita ko is yung kakulangan ng trabaho sa ating mamamayan. So, yun po yung ating uunahin na iresolba. Mabigyan po kasi marami po tayong graduates sa 3rd District. Wala po silang trabaho. So yun po yung ating gagawa ng paraan. Paano po sila magkaroon ng trabaho. Yun, sabi ko nga kanina, we will invite investors, and then sa recent business ko kasi, we have groups. So we can conduct yung invitation para sa mga kababayan natin na magkaroon ng job interviews, kung saan mismo ang bayan nila, doon natin dadalhin yung kumpanya na makapag-provide ng trabaho sa kanila. Alright, we have texter 2675. Board member, sabi niya dito, Sir James Frias, ano po ang pagkakaiba ninyo? Okay? O quality ng isang James Frias Mamarado para iboto namin sa 3rd District laban sa iba pang mga tumatakbong board member sa 3rd Distrito ng Pangasinan? Actually, I cannot compare myself to anyone. Pero one thing in my mind is yung goal ko is yun yung sinusunod ko sa buhay. Hindi ko kinukumpara sa ibang tao yung aking sarili. Basta ang akin lang, kung ano yung tama, yun po yung susundin ko. Okay, texter 9436. Sir James, sabi niyo po kanina wala po kayong partido. Kung kayo po ay pipili, sino po ang boto niyo o sasamahang gobernador? You may pass, or you may answer if you wish to. Pass. You may pass, okay. Okay, ano po ang programa ninyo sa mga senior citizen ng 3rd District of Pangasinan? Ayun, sa mga senior citizen naman, yung libreng gamot, yun yung isa kong nakikita dyan. Tapos, kasi mostly, maraming lumalapit din sa akin na ang laging hiling nila is makapag-provide ng gamot. So, yun yung uunahin natin sa senior citizens. Tapos, bigyan sila ng diversion sa buhay para sila kahit paano magkaroon ng hanap buhay kahit nasa bahay sila. Okay. Next tanong, agrikultura ang major focus ng lahat ng mga kandidato
from local to national positions. Ano po ang mga konkretong plano natin para sa ating mga magsasaka, in particular na agrikultura in general? Pagdating sa agrikultura, yun nga, kailangan natin kung ano yung nararapat na i-provide sa ating mga kababayan tulad ng gamit, tas patubig, yun po yung mga uunahin natin, tapos mga binhi para hindi na nila bilihin. One of my objective is to create a cooperative sa bawat barangay. Kasi kung ano yung naaakma sa kanilang lugar, yun po yung ating i-implement. We have texter 24553. Kung kayo po ay maging board member nga ho ng 3rd District ng Pangasinan, Sir James, ano po ang unang-unang ordinansa na ipapasa ninyo? Yun, ang unang-unang ordinansa na ipapasa ko is yung equality, yung pagkapantay-pantay nating lahat. Pwede ko pong malaman bakit po? Kasi in my experience, yun nga, yung mayroong mga discrimination, yun po yung dapat nating tanggalin. Dapat lahat po tayo pantay-pantay pagdating sa trabaho, sa lahat ng bagay. We have a comment 3893. Sabi niya dito, Sir James, tama po kayo. Ganong anggulo po, gusto pong malaman kung ano po ang plano nyo sa amin po mga persons with disability. Ayun, persons with disability. I was a person with disability, but I'm not considering it. Just one advice, and we are a person of disability, pero we are able. We can do what others can do. Let's just think positive na yung kaya ng iba, kaya din natin. So ang programa ko sa katulad ko na PWD is yung magkaroon din ng unang-una hanap buhay ang talaga yung pinaka-importante. Tapos magkaroon tayo ng mga training para kung ano yung ating kapansanan, titingnan natin kung paano tayo magkakaroon ng hanap buhay. Depende po sa ating kapansanan. Yun po. Sa inyo pong, texter 3562, sa inyo pong karanasan bilang PWD, obviously kayo po ay isang successful businessman. Ano po may papayo ninyo sa mga kababayan po natin? Number 1, faith. Tapos pangalawa, patience. Pangatlo, don't mind other people na magda-down sa'yo. Just pray. Tapos kung anong goal mo sa buhay, yun ang sundin mo. Yan. Okay, 10:44 na po ng umaga. Naku, yung mga pagbati ninyo, pwede nyo ipasok yan. Good morning, Sir Jay. Pa-shout ako sa family Reyes sa may sitio. Kapalduwa, Gigulonin, Mangaldan, always pong nakikinig kay Vida Licuanan Doria. Pa-shoutout kay Judge Hercules Doria. At bagong mukha, bagong pag-asa from Dave Texon. Ayan. And ang ating next question mula sa ating text na sabi dito, sa inyong malawak na karanasan bilang isang businessman, paano ba natin maiimbitahan ng mga investors dito po sa ating distrito? Sa aking experience, syempre, ako yung nasa malaking industriya din ng construction ta sa mining. Yung mga yan nakapag-set na po tayo na po tayo ng ating sa kanila yung pagkatao. So yung mga companies na yun na aking mga kliyente, pwede po natin imbitahin dito kung saan po yung mga lugar na tulad San Carlos, Mapandan, Malasique, Santa Barbara, Bayambang, Kalasyaw. Pwede ko po silang imbitahin kung saan po yung bayan, doon po natin sila dadalhin. Maraming salamat po. Next question mula po sa atin pong mga text lines. Ano po ang plano nyo sa mga poor but deserving students ng Tercero Distrito na interesado pong mag-aral pero wala ho silang kakayanan dahil kakapusan ng pera? Number 1, scholarship. Tapos pangalawa, tuturuan natin sila paano magkaroon ng hanap buhay habang sila ay nag-aaral, working student ba. Yun po yung gagawin natin dyan. Tapos training, titignan natin yung mga possible things na pwede natin gawin. Okay, wala naman po sa texter 2450. Ano naman po ang plano nyo sa amin pong mga tricycle driver ng 3rd District ng Pangasinan? Pahirap na ho ng pahirap ang buhay. Lalo na ngayon, Sir James, mataas po ang presyo ng gasolina.
Regarding naman sa ating mga TODA, titingnan po natin yung yung kung saan po tayo makakatulong regarding diyan. Kasi honestly, at the moment I have no idea. To be honest, I have no idea what is the real problem. Pero in time mapag-aralan po natin 'yan. Pag-uusapan po natin. Okay, mukhang natanong natin to kanina, no? Anong meron sa isang James Mamaralo na wala sa ibang kandidato na board member? You still wanna answer that po? Sa tingin ko, maybe our differences is yung goals natin. We have own priorities. Maybe that's only the thing na difference namin. Tapos yung Siguro dahil nabanggit nyo rin na kayo po ay dating pong isa sa mga katungang po ng isang board member na rin po. Yes, Tama po ba? yes, sir. Yung experience ninyo bilang isang staff ay naging malawak. Apo. So alam nyo po yung ins and outs po nito. Yes, actually sa politics, hindi na po tayo baguhan dyan. Baguhan dyan. Although this is my first time to run as in public office, but alam na po natin kung ano yung takbo ng politika, management ng opisina. Since kasi in my opinion, mas mahirap po i-manage ang negosyo kaysa sa politika. Why? Let me reiterate. Kasi sa negosyo, you have to kailangan ikaw yung maghanap ng sarili mong pondo para mag-run yung isang business. In government is hindi, there is a fund na ang kailangan lang is i-disburse mo ng maayos, may transparency. Yun yung diyan, yun yung napaka-importante. There should be check and balance. Yes, No? yes. Okay. Yes. Alright, Texter 1842. Ano daw po ang plano nyo naman po sa mga agrikultura itong nababanggit dito eh? Natanong na po tungkol sa agrikultura, sa amin naman po mga fisher folks. Sa mga fisherman, siguro may tutulong natin sa kanila. We will provide them yung fishing boats. If given a chance, yun po yung ating itutulong kasi yun lang po yung alam ko sa ngayon na kailangan nila na kagamitan. Okay. Another text. Sir Jay, ngayon ko lang po nakita si Sir James at sa akin pong palagay po, mukha naman po may laman po ang kanilang sinasabi. Kung sakali naman po silang manalo, ano naman po ang plano niya sa mga kabataan na kagaya ko? Ayun, I was a youth leader before. Yan ang hilig ko. We will establish na habang nasa kabataan pa tayo, yung goal natin is may future goals na tayo sa buhay. We will conduct trainings in education in relation sa kung paano yung magiging future natin sa buhay. And then we will make programs na para ilayo sila sa mga masasamang bisyo. Unahin natin ang pag-aaral. Alright. Texter 9652. Sir James, kung kayo po ay hindi pala rin, may pag-asa pa ho ba kayo ulit tumakbo sa susunod na eleksyon? Yes, actually sabi ko kay sa teacher ko or sa mga kasama ko, win or lose, let's just enjoy yung campaign. No regrets. Everything happened, we need to accept. Nalaban pa rin ulit hanggang sa dumating yung panahon na yes, there's always a second chance. Always second chance. We will do our best baka sakali. Okay, another texter. Parang bagal na mga text nyo ngayon ha. Padala nyo lang po. Okay. Texter 4273. Sa kagaya nyo pong persons with disability, kakayanin nyo ho ba talagang ikutin ang 3rd District? Marami po ang mga barangays ng 3rd District, Sir James.
Yes, actually, yung sasabihin ko na yung ano ko, yung trabaho ko noon. I was administrative by, pwede ko banggitin, sir? Sige lang po, sige lang po. By one of the greatest guy na nakilala ko, si Honorable Board Member, which is mayor ngayon ng Basista, Okay. Jolly Resuelio. I serve as an admin. Ang ano po namin is buong Pangasinan. Provincial of Pangasinan, because he was the SK Federation President of Pangasinan. So pag may masabay-sabay po kami ng mga okasyon or mga activities, ang ginagawa po ni boss, ni BM, ni Mayor is sinesegregate namin, hahatiin namin yung trabaho namin. Ako pupunta sa minsan in one day, pag may mga occasion, in one night, mga 8 to 10. So kaya talaga. Yes, hinahati namin yan. Tsaka yung business ko ngayon is, yung mga projects ko kasi malalayo. Batangas, Bataan, Mindanao, iniikot ko po yan. So, pinaghandaan ko po ito. Itong hinaharap ngayon. Sisiw pala ako sa inyo, no? Sanay po tayo dyan. Sanay po tayo. Hindi po balakid yung estado ng physical na yung deformity na Texter 6392. Paano niyo po tinatanggap ang mga kritisismo ng ibang mga tao na bakit kayo tumakbo bilang board member? Sa akin, this is a free country, and then you cannot please everybody. But as long as you have your own yung paniniwala, tapos hindi ka gumagawa ng masama sa kapwa, okay lang. Okay lang yun. Okay. Wala na ho tayong pumapasok na katanungan, mga kaibigan. At we still have 7 more minutes to go before the hour of 11 o'clock. Pero magkaganon pa man din po, nais ko pa rin pong bigyan ng pagkakataon ng ating pong guest. Ay, may pagbati. Vida Licuanan Doria, board member, bulusan mo pa si Rin Pukuk. Kupre, kantumat. From Vida. Anyways, bigyan ho natin ng pagkakataon po ang ating guest para magbigay po ng kanya pong huling pasasalamat, at the same time sa lahat po ng mga sumusuporta, mga supporters at mga kababayan niya, mga kapamilya po niya, mga kapangga niya dyan ho sa 3rd District, especially yung mga taga San Carlos City. Sir James, eto na ho yung pagkakataon para kausapin niya po lahat mo ng mga nasa 3rd Distrito ng Pangasinan. Sa lahat po ng taga 2nd Distrito ng Pangasinan, ako po ay nagpapasalamat at ako po dito ay napagbigyan na ipaalam sa inyo ang aking plataforma. At sana po sa pamamagitan nito ay inyo po akong nakilala kung ano po yung aking pagkatao, at ako po sana ay humihingi ng inyong suporta sa darating na halalan. Makakaasa po kayo na kung ano po yung aking plataforma ay aking pong pagbubutihin pag ako po ay pinalad na mahalal bilang board member ng 3rd District. Maraming salamat din po, Sir James. Gusto ko lang din pong ipaalam sa lahat po ng mga kababayan natin, hindi po hindrance ang pagtakbo sa pwesto kung ano man pong meron pong kapansanan ng isang tao. Tandaan ninyo yan, mga kaibigan. Ang puso po at ang isipan willing to serve people from their heart and from their mind, yan po ang nangingibabaw sa lahat. Sir James, my respect and of course, ang akin pong paghanga sa inyo bilang tumatakbong bukal po ng 3rd Distrito ng Pangasinan. Dahil sa inyo po ang aking respeto po at pasasalamat po muli na binigay sa Tapatan ni Pangga 2022. Maraming salamat din po. Hiling ko lang po, stay healthy po ha. Apo. And stay safe. Maraming salamat po. Sumayin niyo po ang isa namang edisyon ng Tapatan ni Pangga 2022. Sa mga susunod na araw, ay niyo po malalaman kung sino po ang mga makakatapatan ni Pangga 2022. Dito lang po yan sa 90.3 Energy FM. Best of luck from Katrina Abrahano, Galicia. BM James, a chance to serve, una ang tama. Thank you po. At 10:56 na po ng umaga. At ako po yung magsasabi pa rin po sa inyo, mga kapangga. Stay safe, stay healthy, stay energized. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute.